Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat guys. Ngayon guys, hindi ko na sasabihin kung saan na tayo ngayon, anong lugar to. So tayo ngayon magpipising ulit ngayong hapon guys. Ngayon ay alas 4 ng imedya ng hapon. So try natin magpising ngayon ulit dito sa siyempre alam na ninyo nga yung lugar na to, you know. Ayan, may naglaano dito ng mga nagsisiling ng mga bata, nagpa-practice. Yan. So dito tayo magpipishing guys. Tingnan natin kung tayo makakahuli kasi ngayon guys is medyo hindi pa season ng mga talaga ng tulingan at saka yung ibang isda. Kasi taglamig pa kaya pag saka na yan lalapit sa tabing pagka maano na yan medyo tag-init na uli. Medyo tag-init na. So pag summer na pabalik na uli sa tabi na uli yung mga isda. So ngayon mas hindi wala masyadong nahuhuli sa tabi. Kailangan pupunta ka sa laot. Guys, sabahan niyo ako guys kung kayo tayo makakahuli ngayon guys. So ngayon guys, as usual, meron tayo ditong may beetle dito, may tinapay dito. Tapos meron tayong chicken. Meron tayo ditong pusit. Tapos meron tayong gumawa lang yung dough, yung harina guys. Ayun guys, na may anong tuna, yung tuna sa can. So natin kita makahuli tayo dito ng mga Bermuda brim o kaya Bermuda chub. Ang gamit natin ngayon guys, meron tayo itong maliit na na line, yan o, maliit tayo na rods, maliit lang to guys. So a minute, ayun, maliit lang to guys. Siguro mga animadangka lang. Ayan, pero yung niya, reel niya siyang itong ipapanghuli natin ngayon guys ng ito ipanghuli natin ngayon ng chub at saka yung bream. Hey guys, ang lit guys, so cute. Ito yung mga lure kayo. Yan mga lure natin. As usual guys, natin ito guys. Ito muna natin natin. Ito yung ating isasalang na lure. Yan. Mag-casting muna tayo. Mamaya tayo mag-bait. Press bait. So kabit natin to guys. Kabit natin. Makalakas yung hangin. Yan. So una natin guys. Unang cast natin. Pangalawa, pang-apat tayo ng tinapay guys. Kasi lumapit yung mga isda. Ayun, may isda na nga. Ano siya? Yung cowfish. Subukan natin. Itong ating maliit na line. Mga cowfish yun nandyan guys. Magkahuli baka cowfish yung huli natin mamaya. Ito naman
mga cowfish, ang dami. Hi. How are you? Hi, good. Yung mga bata mag-happy fish. Gamitin ito guys, oh. Itong hook na to maliit, triple hook. May kasama tayong mga bata guys, oh. May estudyante, may mingwit din sila. Mga estudyante kalabasan ng school. Pain natin ito guys. Maliit guys, oh. Pampain. Yan natin guys, pain. Can you use for bait? Yan. Papain natin ito guys. Yan malaki ito. Yan. Ito naman natin. Makakahuli. Hand fishing. Yan. Dapat malaki-laki ng kaunti. Holy guys. Ito guys, going to pain ito guys, oh. Pain ito, pampain guys. Pampain. Isa pa guys, ulit lang sa pampapain guys. What fish that? Ah. You know what's called? I don't know what's local. Oh my God. Mga bata ganyan.
Other piece on. Other piece. Ay. Come. It's gone. Peace on guys. Guys, pas naman. Lagi na lang nakakawala. Saan ano guys, oh. Ay ko. Tao dito. Guys. Kala mo kalpas ka ha. Makakalpas. Kalimutan tao dito guys. Yan, kadalawa na tayo guys. Hindi na ito nakunapan pag ano. So, sabi ko, hindi naka-record yung ating camera guys. Nagtatay pa. Bigiw, laki. Kalahating kilo siguro guys. So. Dalawang video na tayo guys. Ay ko. Yan. Dalawa. Berapa ada tubig? Aray ko. Dalawa guys. Hindi natin kukuha ng camera yung pagkakahuli kasi nga maingay. May nagka-gas crater dyan. Yung mga bata kayo nag-isumuhin na tapos may pumalik na namang dalawang ibang lahi din. So guys, ito lang yung ating huli guys. Oh, isang chub at saka dalawang bagiw. Ayan, malaking bagiw guys. Oh, lalaki. Dalawang peraso, 1 kilo siguro. Ayan. Yan lang guys. So nandito na naman guys yung aking video guys. Natin makahuli pa guys. Baka tayo makahuli pa. Guys, balo guys, balo. Oh, isa pa nakahadagdag pa na isang balo guys. Not the same as that, is it? Huh? It's the same? The same as that one, yeah. That's good. Nakadagdag pa tayo guys, isa. Nakadagdag pa tayo ng isa guys. Isang balo.
Ligpit na tayo guys. Tayo uwi na rin. Naka-apat tayo. Nakahabol tayo sa balo. So yun guys, apat. Nakahabol tayo ng isa guys. Oh. Isang balo. So wali 3 piraso guys. Apat. Isang chab, 2 bigiwa at isang balo. Salamat guys